Good morning! Welcome to Imelda Sirot YouTube channel. Kung bago ka sa aking channel, please click the subscribe button and turn on the notification bell para updated ka sa aking mga upcoming videos. Subscribe to Imelda Sirot YouTube channel. Bangladesh, binaba sa mainland China yan. Mainland China, main. Pag sinabing main, talaga main yan. Ang bisikleta ni Mami Imelda, Part 7 sa Linglingay Mini Dam. Makikita po natin ang mga riders sa kanilang motocross exhibition. Ang rider po na ito ay isang babae. Ito naman po, ang isa pa nating rider, si super liit, super cute boy. Kanyang motocross exhibition. Disco trumpet. Ito naman po, mamamalas natin ang mga kalalakihan sa kanilang motocross exhibition. Vlog po namin ito. Vlog. Disco trumpet. Ayan po, si Ate Beth. Naka-akyat na po siya ng punong kahoy. Wow, ang galing! Yay! Magaling po yan si Ate Beth. Nasa punong kahoy na po siya. Ayan po, makikita natin si Ate Beth. Nakakabala po ang lahat na nanonood kay Ate Beth na siya po ay nakakit sa punong kahoy. Ay bigla pong hirap kotse! Siya naman po ay gusto mag-motocross. Car motocross naman po gusto ng kotse driver na ito. Sumabit po ang kanyang kotse, ang bumper ng kanyang kotse dun sa roll na sira po ang bumper ng kanyang kotse.
Bundukang ito, burol